Rain or shine, Elasto Painters. Laban sa Magnolia Hotshots. At magsisimula na po tayo mga kaibigan. I can feel it. Gets the 2 points. Pinaikot ang bola. For 3. Walang problema. Layup. Cool. Naglakad na sa ere. It's tap time. Here comes the long ball. Supply. Pumirma pa sa ka lang ng kamote. Wide open for 3. Maliit na bagay. Alley-oop. Huli ka. Kame. Easy ka lang, bes. Agawang buko. He shoots. Protektado ni Asyong. Isinubo sa ring. Sabay lipat. Saludo ako sa'yo. Nice pass. Fred to the middle. Lights it up. Kakasilaw. Critical hit. Going for an alley-oop. Napayungan! Shot clock violation. Bibili na yan ang Jets! Opa! Pinalipad ang bola. Practice pa more. Flash mag-isip. Rocket ship. At dito na po nagwawakas ang quarter na ito. We are now in the second quarter. Football forever. It's more fun in the Philippines. Pass it up. Let's it fly! Kumain ng kaning lamig! Sinipat! Buhay ang butiki! Nagseselfie pa si the way I like it. Pinasa sa libre. Nag-ala superhero! Butas na butas! Nagbasa pa ng dyaryo sa LSS PBA Slam. Pinaikot ang bola. He launched it. Walang personalan. Trabaho na. Ang buwangga. Giba! Pumukol ng 3. Kulang sa practice. Naglakad na sa ere. Palag ka pa eh. Fred to the middle. Delivers the 3. Bigyan na yan ang Jets. Holy cow! Nice pass. He launches it. Hole in one. I can feel it. Suspended. He shoots. Black din pag may time. Sumeseksi sa ere. Boom! Panis!
pass. Isa na lang, lalarga na. Tugay ka naman. Ipinasa. Ipinasa. For a long one, no siree! Standby lang po tayo para sa susunod na quarter. We are now in the third quarter. Kumain ng 10 balon. That's my boy! Nadukutan. He launches it. One shot, one hit. Pinaikot ang bola. From the rainbow country. Big one. Lumalabas ang palit. Sabay tira. Ano ba yan? Nagboboling si Ellen. For a long one, amput sa imo. Ipinasa. Just the way I like it. Layup. Counted. May masamang binaba. Sobrang lakas. Lumipad ang alas. Smashes it in. Going for an alley-oop. Butas ang banga. Sumesexy sa ere. Walang katakot-takot. Ipinasa. Fred to the middle. Bang! Mula sa labas. Plus pa more. Nagsabay pa sa ere. Nagra-rock and roll sa satisfaction guaranteed. Pass it up. Tumira ng 3. Delivers the 3. Quick pass. Lets it fly. Solid shot. Tirang pang Facebook. Bumababa. Simpleng tira. Ipinasa. Sumesexy sa era. Labas ang kaluluwa. You shall not pass. Magkapit bisig na yan. He launched it. Nice. Standby lang po tayo para sa susunod na quarter. Lahat pumapalakpak, siguradong madugo ang laban pag ako sumaksak. Swak! We are now on the final quarter, mga kaibigan. Fred to the middle. Sakling-sakli. Nice pass. Nagpakitang gilas ang mama. Tirang sa Facebook. Boom! In your face! Pass it up. At last, pumasa din. Grabe, walang patawad. Tumira ng traktado ni Asyong. Quick pass. Hipsidoo. Cool. Stolen. Pumukol ng 3. It's winning time!
Simpleng tira. Magtanim ka na lang ng Dami. panahon. Ulit. Dami. Wide open for three. For a long one. Kumuha ka ng ballpen at nilista ko na yan. From the deep range. Maliit na bagay. Itinira. Easy ka lang, Bes. Bukas Butata ka, sa boys. Bibili na yan ng Jets. Satisfaction guaranteed. Ipinasa. Nagkapirma sa ere. Kumain ng 10 palo. That was crazy. Naglakad na sa ere. Who goes the dynamite? Katasilaw. Lagyan ng stars yan. Agawang buko. Napakawala ng tres. From way downtown. Bingo! For two. Rebound. Mario set. May masamang binabala. Sarap maging Pinoy. Pumukol ng tres. Rain or shine, Elasto Painters. Ang nagwagi ngayong gabi. Swag dagger sa dibdib ng higante. Walang gulay at sa baldapi tumiska.